Hello, what's up? Kamusta? Salamat sa pagbabalik. Salamat sa muling pagbisita sa channel ko. So ngayon nga, yun na-extend na nga ngayon yung enhanced community quarantine. Kaya ulit, nasa bahay pa rin tayo. So ngayong araw, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng homemade ice cream. Ang flavor is cookies and cream. Ang ingredients na kailangan natin, ito lang, 4 lang. So madali lang gawin. Patapusin mo yung video na to para malaman mo kung paano gagawin niya. Simulan na natin. The next day.
natin. Maraming salamat kung napatapos mo yung video na to. Sana may natutunan ka. At mag-ingat lagi kayo. Lalo na yung mga bata dyan. Lagi maghugas ng kamay. Huwag kalimutang mag-alcohol at mag-ingat lagi. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.